Ayun naman, si Pagkakantan. Ayan ang mga kasama. Kamukha yan, tandaan mo. Pagkira na natin yan. Ayan dyan. Tanggalin mo yung mask mo. Ikaw na tabak ka. Tuwad na lang ako. Tanggal. Ang takaw naman yan. Sa'yo na naman yan, kaya ganyan eh. Ay, saan kaya ha? Mulan! O, dyan ka na lang, nandiyan ka na eh. Yung roll na lang bilhin mo. O, sige. Dami natin sir. Dito, ulit ka dito. Pasok siya. Ngayon, dali. Dito ako pinicture ko yan. Ako sa gitna. Ako sa gitna. Ay, picture! Nakakapagod mag-video. Nakakapagod mag-edit. Nakakapagod mag-edit. Pero ito, dugtong-dugtong.
Saan kayo papunta? Saan tayo doon? Ayaw! Sige, dyan ka na. Ayaw nga daw niya. Dito lang siya. Sige, bro. Brum, brum, brum. Beep, beep. Pip, pip. Yay! Anong kaguluhan mayroon dito? Pak, tapos may multo sa taas. Ayun, dito hindi pa rin puno yung mga. Pwede punuin mo. Kanina pa kayo. Hindi pa rin napuno. Masaya sana yun. Kasi mga. Okay. Nanginig ako pag ako. Ang utang ito. Kasama niyo ako. Hoy, hindi yung bata. Kami lang dito. Solo namin ang swimming pool. Kami lang guys. Ang tao dito. Oh, pati doon wala. Pati doon sa pangkala wala. Kami lang. Kami lang ang tao dito. Oh, maglaro na kayo. Malamig na siya. Ay, na lang, sinita na lang. Lumubog ka na para may kalamigin. Oo. Oh, game na. Game na. Uy, siya, magbigat mo kaya. Sino talo? Ayan lang, kami lang ang may-ari ng swimming pool na ito. Oh. Ilan lang kami anim lang kami May isa doon sa dulo. May isa. Tapos may bata rin doon nagmamay-ari ng isa doon.
Ethan. 1, 2, 3. Oh. Sige na, go na. 1, 2, 3. Baliktad. Baliktad naman si Iyang tuloy doon sa pinakamala. Back. Oh. Yan.